Helicopter ng PNP? Oo, yung mga ganun, sir. Sa para identification. I don't know how it can be considered for... PNP nga nag-request sa akin eh. Yung DND nag-request sa akin. Tapos, sir, No, pinagbigyan ko lang, naghanap ako kung saan kukuha. Diyan nga ako kumukuha doon sa mga excess eh. So that's different. Hindi nga ako yung nag-suggest sa PNP na gusto nyo bang helicopter. No, they requested. That's the difference. In other words, it's not only in consultation with the agency, but it is their need, it is their priority na hindi nasama sa NEP. So nag-intervene yung legislature to include in the final version of the GAA na makabili sila ng helicopter. sir, hindi yun under your name. Hindi yun Of course not. naka-entry under your Hindi. name. Kasi parang Helicopter under my name. Parang sponsored by you lang. Pero hindi Ako lang yung naging proponent ng amendment upon the request of the PNP or the DND. Kasi remember, ako yung sponsor ng budget ng DND. So nagdagdag ako ng 769,000 yata or million for medicines ng mga veteranong, siyempre veteranong, lagi may sakit. Yung gano'n, meron din ako amendment. Pero request yun ng agency. Hindi ako yung nagsabing, maglagay ako dyan ng 769 million para pambili ng gamot nyo. No.